Okay guys, magluluto tayo ng ng ampalaya pati. Maninipis lang yung hiwa para yung mga anak natin hindi kumakain ng gulay. Hindi nila maramdaman yung pait. Ayan. Tapos guys, maglalagay ako dito ng tubig. Tapos lalagyan ko siya ng asin. Yan, asin. Tapos dyan natin ibababad yung tapos dito natin ibababad yung yung in-slice natin na ampalaya. Yan. Para matanggal yung kunting pait pa kasi yung mga bata isa lang gulay pag sobrang pait hindi sila nakain. Meron kasing yan may tinda yung asawa ko ng ampalaya, hindi niya nabenta. Ganyan guys, pag may may tindahan, tapos may tindahan ng konting gulay, yung may pag may mga lanta-lanta na, hindi na nabibili, ginagawa ko na lang pang ulam. Sayang naman, lalo't mahal ang mga ngayon, paninda. Tapos guys, ang ihahalo ko lang dito, simple na lang, itlog na lang. Lagyan ko lang siya ng itlog. Nagigisa lang ako ng bawang sibuyas. Tapos pag naggisa na ng bahagya ito, lalagyan ko ng itlog. Saka guys, kailangan ng pagluto ng ampalaya yung hindi lamog. Yung pag kinakain mo parang may crunchy pa siya. Kasi parang pagluto mo ito, parang hindi masarap. Kaya yan guys, binababad ko sa tubig na may asin. Yan na guys, tapos na. Yan. Gagawa naman tayo ng paglilinis tayo ng bawang at saka sibuyas panggisa. Yan lang natin yan na mababad. Pag ginuluto na natin, saka natin ilamas lang ng konting ganon, saka natin pigaan. Kasi natin na konti yung yung ampalaya. Ayan, ganyan. Paglaban natin kasi yung nilagay natin na asin. Maganda rin guys na gumagamit tayo ng asin sa gulay. Kasi yung asin kasi nakakamatay din yan ng bakterya. Pag nagbabad tayo ng mga gulay-gulay, pwede natin lagyan ng asin. Malawan natin kasi baka sobrang alat naman siya.
Yan guys. Pipigan natin siya. Para pag ginisa natin, tuyong-tuyo. Hindi siya matubig. Pangit kasi ng palaya na ano, yung ginisa mo na may tubig-tubig. Sarayin natin kasi sayang ano. Yan natin ulit ng ano, mantika. Ito yung pinagprituhan ko ng ano. Pinagprituhan ko to ng baboy. Okay, lagay na natin yung bawang. Yan guys, pwede naman ano, ito. Pwedeng isahog mo giniling. Kaya baboy pwede, mga giniling. Baboy pwede. Kaya pwede naman sana lagyan pa ito ng ano, itlog at saka hotdog. Kaya lang, para makatipid, ano na lang lalagay ko, yung itlog. Yan, hindi ko na yung sibuyas. Tapos ilagay ko na guys yung ano, ang palaya o yung piniga natin. Tapos lagyan natin ng isang sandok na patis. Tapos yung sila. Tapos guys, magkaano na tayo ng itlog, oh. So guys, lagatin lang natin. Ayan lang. Daan natin ang seasoning. Tapos guys, ilagay na natin yung itlog. Parang kulang yung itlog. Diyan pa natin isa. Ganyan guys, pag wala tayong budget na ano, pagsahog, pwede na itlog. Ayan. Pag niluto na yung itlog, pwede na itong patayin. Ayan. Ayan lang.
Tikman natin kung tama na yung alat. Pwede natin dagdagan ng asin pag ano, matabang. Sarap na guys. Hindi ko nalasaan yung ano, yung pait. Ano. Dumikit yung ano, kasi medyo konti yung ano, yung mantika. Masarap kasi ngayon pag yung manipis siya. Tapos yung parang hapok lang yung ano, yung palaya. Pag nilunguya mo yung parang crunchy pa siya. Pero luto na. Yan. Binigisa ko pa ng konti kasi ano, parang may tubig. Parang siguro na itlog. Yan. Yan guys, ito na. Pwede na ano, partner sa mga ano natin yan. Kung may karoon tayong partner. Katulad yung ginawa kong ano, pork chop. Ito na yung partner ng ulam namin, tanghalian. Pagbaon na rin ng mga anak ko. Ayan guys, ang buhay ng isang nanay. Parang ano, kasambahay. Yan guys, thank you for watching. Sana nagustuhan niyo yung aking luto. Paki-like, share, follow, and subscribe po sa YouTube. Sa FB page po follow. Maraming salamat po.